ko nalagay yung medyo traffic. Dilim na naman. Pero walang ulan. Lazatin to, right? Ah? Ito ba yung Lazatin? Parang pops ako. This and that. Lazarin. Kebabji. Tigo. Ano pangalan ng pinuntahan natin ng cafe sa Angeles? Cafe sa Angeles? Oh, nung maganda yung ano. Moon Cafe? Alan? Moon Cafe? What? Angeles? Oo, sa Angeles. Moon Cafe pata. Moon? Hmm. Moon Cafe. Tinatanong kasi ni Kuya ko. Kubul. Ito Sa po tayo? Capitol. Saan ba yung Capitol, Ah, ito dito po. ba? Ay, Capitol. Mega World? Ito ba yan? Oops. Saan pa ako? Ano? Buti hindi umuulan. Pag dito ka dumaan, walang ganang traffic. Ito yung Mega World. Mega World. Capital Town. Ang ganda naman. Lumandang bigla yung Capitol. Ayun yung park. Ang bilis nakakangawin. May volleyball ano na dun po. Volleyball? Ay, volleyball. Soccer?
Or Noong una pa po volleyball? yan. Ha? Dati pa po. Dati pa yun? Ano yung may bayad? Wala naman po. Kasi po hindi ito mabilis magawa. Oo nga, no? Parang Saglit lang. Ano na. 6 months Dito lang po yung tayo. Zeus gabi. Yun po saan? Saan? Tagaytay. Oo nga. Kulang sila sa ano. Nagtitipid sila sa manpower. Kaya ang tumagal. Ito pang dami. Kaya nga. Mayaman na may-ari niyan. Konti lang yung traffic. Ang pinaka-traffic lang yun sa intersection, no? So, pagka-depende po sa oras. Ganun. Tapos baha dito sa may Petron. Papunta sa atin. Opo. No? Yun lang ang baha, no? Hindi ba sa ibang part ng ano wala, no? Sa mga highway. Siguro sa ano, sa may Santo Tomas meron. Yung sa may Campo Libas, Opo. doon baha. So yung mga dadaan sa Campo Libas, expect nyo na yung ano. Pero hindi naman po siya malalim. Ano lang. Mababaw lang. Bakit? Ayun yung KFC. Bukas. Sabi mo, oo. Sabi mo, wala dyan. Pansin. Sabi mo, Jollibee lang ang meron dyan. Hindi po. Parang po mayroon na pong KFC pero akala ko po. Akala hindi po ko bukas. gagawin pa lang. Bukas naman. Yeah, maluwang-luwang pa naman yung ano dito. Pero pag sa mismong downtown, wala na, traffic na. At wala rin pong ulan. Matuwang bale. Matuwang bale. Ito yung Matuwang bale. Dami. Cafe din ba to? Ay, oo nga. Maganda siguro sa loob. Siguro marami pa ng pastries. Ha? Pastries.